pagat panapon po, kepongan kapatid kang Kristo. Kingaldoy ti, pagmasusyan tayo, ing Miyerkules ning kadwanam pulot 7 Domingo ning karaniwan na panahon, at ing piyesta ning Nuana Birhen ning Santo Rosario. Panandaman tayo po ing presensya ning Ginoo busal tamo, at ban maging mabungaya at makabaldugan ing kakatamong pamagmasusi, agkatanda kayong sanmetong karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan ng Engineer and Mrs. Emerito Salunga and family, at para king kapasalamatan tamungan pong tinagon king misa ngayni. Tayal kadamo po at makyabe tamo kindalita pamuklat. Kilagyunig pa, Panianak, Pani Espiritu Santo. Amen. Inginu mantabeyak kay kayo. At kaya kaanti mo rin. Maya gat panapon po kay kayungan. Maya pagat panapon po naman po amo. Nganing aldong iti October 7, pagpiesta ng indong Santa Iglesia, ing Nuana Birhen ning Santo Rosario. Ulinita king kabitizanan ning induta mo, amilagyuan o mitagurian Santo Rosario, ebilitalangin ng kakatam personal akayadunan kin Diyos kaniting banalamisa. At bang kanita pagandamanan ning ginuing kakatam panalangin, kapamilataning masika na ng pamilatan ng Birhen ng Santo Rosario, agnanagnan kastapa ang kapanisyan, karin dapat ang kasalanan kay may labas. Itangan po, magkumpisal ko, Ing Diyos sumayupayang tutu, at kaya kayo kapatid, ulimi kasala kumbina, king isip aman o tapat, at niyayluwang kakulangan. Ulinitay panigapu ko Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatid, panalangin king Diyos sa ginutamo. In Diyos sumayupang tutu pagaluan agatamu at kimpapataw daring kasalanan tam. Idala nagatang sana kimbiyalang angga. Amen.
Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Kinyato kapayapan, karintaong maya papilubluban, pupuryanda ka parangalada ka, sasambanda ka paligayanda ka, pasalamatan ka, maulining maula mo, ligaya. Gloria, In excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ginoong Diyos, karining banwa, mayupayang Diyos simba, iluming Jesu Cristo, pagtunghanan. Ginoong Diyos, Kordero rin Diyos, anak ng iba. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ikang minala ko, kasalanan yato, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Ikang nilalako, king kasalanan yato, tanggapan mo'y panalangin mi, ikang makaluglo, wananing ipa. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. muling ika'y bukod banal, ika'y bukod Ginoo, ika'y bukod kakatas-katasan, Jesu Kristo, kagumning banal na Espiritu, iligaya ni Diyos Iba. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Manalangin tam. O Diyos sa Ginoo, kayong pamamalita na ning anghel, akilala mi yung pamikatawan ng taong Isu Kristo ng anak, katman mo sana ring puso mi king lugod mo, man alang-alang kayong pamamilatan ning nuan, a Virhen Maria, apang tuliran ming nabangnan ning ligaya, ning pamanyubling mye, uli na naman ning pamaylazan at kamatayan, king krus ning ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabaybyet mag-ari kambem, at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman, king alanganga. Amen. Pamamasang iba't kiglibro ring dapat ding apostol.
Kaibat ning pamaitas na banwang Jesus, migbalik la Jerusalem ding apostol, ibat king bundok ning Olibo, at atin mo hanggang metong a kilometro karayo king siyudad. Sukad, lakaran neng aldo sabat. Inyang miras la king siyudad, tinaglus lang menik ketang kwartong karelang pitutok nangan, i Pedro, i Juan, i Santiago, i Andres, i Felipe, i Tomas, i Bartolome, i Mateo, i Santiago anak ng Alfeo, i Simon, aktivista at i Judas anak ng Santiago. Maralas lang mititipon ban miyabe-yabe, manalangin, kambering babayi, i Maria ay mana Jesus at ding kapatad ng ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Mipuriya ing lagyo ning Ginoo, king kapilan paman. Mipuriya ing lagyo ning Ginoo king kapilan paman. Ikayong talasuyo ning Ginoo, purya niya ing kayang lagyo. Manano na sanang ing lagyo ning Ginoo, yang puryandangeni, at king kapilan paman. Mipuriya ing lagyo ning Ginoo, kapilan paman. Manibat king aslagan ning aldo, ang king albugana, ing lagyo ning Ginoo puryan niyo. Ing Ginoo magariya karing sablang bansa, lalagpos king banwa, ing kayang ligaya. Mipuriya ing lagyo ning Ginoo, king kapilan paman. Nino ing kawangis ning Ginong kakatamong Dios, ang makaluklok king trono, karin king banwang matas. Dapot karin ketang kayang kabilyan, tatandoya, banbanwat at yato, akit na. Mipuriya ing lagyo ning Ginoo, king kapilan paman. King pangapase, ring kalulu king gabun, kaya lang babangon. Tatasno, manding at yu king malukang kabilyan, at karing prinsipi na la yayabe. Karing prinsipi ning balena, Mipuriya ing lagyo ning Ginoo, king kapilan paman. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling penwalan mo, king ing pengako na kaya kaning Ginoo, mi paltuto. Ing Ginoo manatili ake kayo. At kaya kaanti mo rin. Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Inyang kanam na ng bulan Elizabeth, tinubod na ning Diyos, ing Anghel Gabriel karing Nazareth, ing metong karing balen ning Galilea. At inyang balita para king metong nga babaeng makapangakong kasal, king metong alalaking milagiyuan Jose.
ay iba't king lahi ng Aring David. Maria ing lagyo na ning babayi, di natang yakeya ing anghel at ngana, ing kapayapan manatili yakeka, ing ginu at yukeka, at pepanwana na kang emunano. Tutuyang melingas-ngas alubi Maria, uli na niting amanong sinabi na ning anghel, at isip-isipa na nung nano ing kabalduga na niti. Nga na kaya ning anghel, Maria, kami tatakutan, uling ing Diyos, meging malam yalubke ka. Milamnan ka at ibayit ming metong ayanak alalaki at pamalagyon meng Jesus. Maging marangalya at mayawos siyang anak ning kakatas-katasan na Diyos. Gawa ng ari ning Ginong Diyos, antimo i David, api pumpuna na. Ya ing maging ari ring lahi ng Jacob, king sablang panahon. At ing kayaryana ay mapupus kapilanman. Nga nang sinabing Maria king anghel, makananong mapalyari iti kabang ako dalaga ko. Pekibat na ning anghel, ing banal ay espiritu datang yakeka, at ing upaya ning Diyos lilunga na ka. Ulin na niti, ing banal amibait keka, mayaw siyang anak ning kakatas-katasan na Diyos. Lawen may i Elizabeth, akamag-anak mo. Sasabihan da ring dakalataw, king ene mga anak, dapat ngeni, kanam na, agyamang matwane, uling alang bage, aena apalyaryan ning Diyos. Nyoy ngali paning Ginoo nga ng Maria, malyari kabud kanaku, anti ingging kasmong amano, at likwane ning anghel. Igmayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Tayo pong mga Katoliko o mga Pilipino, tinatawag tayong Pueblo Amante de Maria. Ano pong ibig sabihin ng salitang Pueblo Amante de Maria? Ito po ay salitang Espanyol na ang ibig sabihin, ang bayang nagmamahal kay Maria. Tayong mga Pilipinong Katoliko, mahal na mahal natin ang Birhen Maria. Kahit saan ka magpunta rito sa Pilipinas, karamihan sa ating mga Pilipinong Katoliko, may debosyon sa mahal na Birhen. Di ba? Punta ka ng Antipolo, andun yung Birhen ng De La Paz, Ibuen Biyahe. Punta ka sa Pangasinan, ang Birhen ng Manawag. Punta ka dito sa Pampanga, ang Birhen de los Remedios. Punta ka sa Quezon City, ang Birhen ng Lanabal de Manila. So marami pa po yung mga yan, no? Maraming debosyon sa mahal na Birhen Maria dahil tayo ang bayang nagmamahal kay Maria. Sa palagay ninyo mga kaibigan, kapag sobra-sobra ang pagmamahal natin kay Maria, nagseselos ba si Jesus? Nagseselos ba si Jesus dahil sobrang pagmamahal natin kay Maria? Ang sagot, hindi po. Dahil ang nagmamahal kay Maria ay minamahal din ni Jesus. Ang nagmamahal sa nanay niya ay minamahal din ni Jesus. Minsan meron po akong isang taong na-encounter, sinabi sa akin, bakit kayong mga Katoliko masyadong mataas ang respeto ninyo kay Maria? Baka magselos si Jesus. Tinanong ko po itong taong ito, ano ba ang relihiyon mo? Ano ba ang sekta mo? Sagot niya sa akin, very proud tong tao, I am a Christian. Oh, you are a Christian? Sabi ko. Do you know the meaning of the word Christian? Yes, sabi niya. The word Christian means follower of Christ. Tagasunod ni Kristo. Pag sinabi mong Kristiyano, Christian, follower of Christ. So if you are a Christian, you are a follower of Christ, right? Yes, indeed, sabi niya. If you are a follower of Christ, do you love Christ? Yes, of course, sabi niya. If you love Christ, why do you hate the mother of Christ? At hindi na po siya nakasagot, mga kaibigan. Hindi na siya nakasagot. Yan po ang problema sa mga non-Catholics. They accuse us Catholics that we worship the Blessed Virgin Mary. My dear brothers and sisters,
we do not worship the Blessed Virgin Mary, but we have a special love and devotion to the Blessed Virgin Mary. Ang pagsamba, ang worship, sa Diyos lang. Wala nang iba. Tayong mga Katoliko, ang Panginoong Diyos lamang ang ating sinasamba. And we call that latria in Greek. Latria is a Greek word which means worship or adoration exclusive and intended only for God. When we are here in the church and we celebrate the Holy Mass, that is latria. That is a worship directly to God. Pagsamba sa Diyos, ang banal na misa, latria po ang tawag doon. Papaano pag nagdasal ka ng rosaryo? Papaano kapag nagnovena ka sa Mother of Perpetual Help? Papaano kapag nag-Marian procession ka? Sinamba mo ba si Maria? No. Ang tawag doon, hyperdulia. Hyperdulia, my dear friends, is a special veneration intended only to the Blessed Virgin Mary, to the Holy Mother of God. Hyperdulia is not latria. Hyperdulia is not worship, but it is a special veneration intended only for the Blessed Virgin Mary. It is a super veneration, kaya nga hyperdulia, super veneration, mataas na paggalang. And when we pray to Saint Joseph, when we pray to Saint Dominic, to Saint Catherine, and to other saints, we call that proskinesis. Proskinesis means veneration to your fellow creature. Hindi natin sinasamba ang mga santo. Sila po ay ating pinararangalan. Pinararangalan natin sila at gusto nating tularan yung kanilang kabanalan. Kapag nagdasal ka sa isang santo, kapag nagnovena ka sa isang santo, hindi mo siya sinamba, kundi pinarangalan mo siya, and you want to imitate the holiness of that saint, and we call that proskinesis. Proskinesis, my dear friends, is veneration or honor or respect to your fellow creature. So, kay Mama Mary, when we have a special love and devotion to Mama Mary, that is hyperdulia, and that is not worship. Hindi yun pagsamba, paggalang. No? Siguro itong mga non-Catholics na ito, they do not check the dictionary. They don't check the dictionary. Tinatamad silang mag-check ng dictionary. Ang akala nila, ang worship at ang veneration, pareho lang. No. Hindi po magkapareho yon. Magkaiba yon. So, if you are a Christian, you are a follower of Christ. And if you are a follower of Christ, you love Christ. And if you love Christ, you should love the Mother of Christ. You should love the Blessed Virgin Mary. Ang mura ay nakapagpapababa po ng dignidad ng tao. Kapag minura ka, binababa yung dignidad mo. Kasi minura ka. Hindi ka mahal. Kasi nga, mura ka kaya hindi ka mahal. Diba? Yung mga minumura natin, yung mga hindi natin mahal. Kapag minura ka ng, alam nyo na yung murang PI, alam nyo po ibig sabihin ng murang yon? Binababa ang dignidad mo bilang tao. Kung gusto mo daw pong saktan ang isang tao, o saktan siya ng todong-todo, ang nanay niya, yun yung murahin mo. Kaya yung salitang, yung murang PI, atake yun sa nanay ng isang tao. Pag sinabing PI, ang nanay mo ay nagbebenta ng aliw. Yun ang ibig sabihin nun. At para daw saktan mo ang isang tao, gamitin mo yung murang yon kasi yun daw ay nakapagpapababa ng dignidad ng isang tao. Diba? Kapag binura mo siya. Kaya mga kaibigan, mahalaga sa atin ang nanay. Sapagkat ang nanay, diyan tayo nang galing. No? Diyan tayo nang galing. Sabi ni Pope Francis, a Christian who does not love the Blessed Virgin Mary is an orphan. Ang isang Kristiyano, if that person is claiming that he is a Christian, but he does not love the Blessed Virgin Mary, that person is an orphan. Ulila.
Ang isang Kristiyano na hindi nagmamahal sa Birhen Maria ay ulila, sabi ni Pope Francis, dahil wala siyang nanay. Try to imagine, my dear friends, those non-Catholics, if they attack the Blessed Virgin Mary, do you think natutuwa ba si Jesus? Of course not. Ikaw, kapag minura yung nanay mo, kapag ininsulto yung nanay mo, anong mararamdaman mo? Matutuwa ka ba o magagalit ka dun sa mga taong nagmumura sa nanay mo? Of course, aawayin mo sila, di ba? Ganyan din si Jesus. Mahal ni Jesus ang Birhen Maria. At mahal ni Jesus ang mga Katolikong nagmamahal kay Maria. Alam niyo po, natatandaan ko ang sinabi sa amin ng aking formator nung ako'y seminarista pa lamang. Kayong mga seminarista, kung gusto ninyong maging pare, magkaroon kayo ng malalim na debosyon sa mahal na ina ng Diyos, kay Mama Mary. Ang isang pare na walang debosyon kay Maria, yan yung mga paring nagkaka-crisis. Ang seminarista na walang debosyon sa Birhen Maria, yan po yung mga seminaristang hindi natatapos sa pagpapare. So ang sikreto para makapagtapos ka sa pagpapare at para maging mabuting pari ka, magkaroon ka ng debosyon sa mahal na Birhen. Dahil ang mga pare at ang mga seminarista, anak ni Maria. Alam niyo mga kaibigan, napakagandang pagnilayan ngayong kapistahan ng Birhen ng Santo Rosario, ang imahen ng Birhen ng Lanabal de Manila, Our Lady of Lanabal de Manila. Simula nung ako po'y seminarista pa lamang, wala pong palya, wala akong absent. Taon-taon, nag-a-attend po ako sa piyesta ng Birhen ng Lanabal. At naniniwala po ako na ang Birhen ng Santo Rosario ng Lanabal de Manila, isa sa dahilan kung bakit ako naging pare. Sa totoo mga kaibigan, hindi po madali ang magpare. Mahirap, maraming pagsubok, dapat kang magtiyaga, no? Dapat ka mag-aral ng mabuti. Marami po akong pinagdaanang pagsubok at hirap sa seminaryo. Pero naniniwala ako sa tulong ng mahal na Birhen ng Santo Rosario, kaya po ako naging pari ngayon. Dahil may malalim kami na debosyon sa Birhen ng Lanabal. At taon-taon, tuwing piyesta po niya, wala akong absent. Ngayong taon lang po na to ako magiging absent. Dahil natatakot akong magpunta sa Maynila. No, natatakot ako. This coming Sunday will be the feast day of Our Lady of the Most Holy Rosary, Lanabal de Manila. Pero wala ako doon dahil nakakatakot pong pumunta ngayon sa Manila. And you know, taon-taon, we enthrone her on her baldacchino. Alam mo yung baldacchino? Yung kanyang retablo na napakaganda. Doon mo makikita, masasalamin, na ang Birhen Maria ay reyna dahil siya ay naka-enthrone sa kanyang baldacchino. Pero ngayong taon na ito, kung titignan niyo po at pagmamasdan ang larawan ng Birhen ng Lanabal, wala siya sa kanyang baldacchino, siya ay nakasakay sa bangka, yung kanyang karosang bangka. Yun po yung sinasakyan niya taon-taon. And I would like to quote from Father Roger Kirao, OP, the prior of the Santo Domingo Church. Sabi niya, si Maria, ngayong panahon ng pandemya, nakasakay sa bangka. Kung papaano siyang naglayag noong panahon sa Lepanto, October 7, 1571, nagkaroon po ng battle sa Lepanto between the Turks and the Christians. Alam niyo po, ilan yung mga Turko? Marami sila, 100,000. Yung kawal nila. Ilan yung mga Kristiyano? 30,000. Pero paano nanalo ang mga Kristiyano laban sa mga Turko? Because the Pope at that time, Pope Pius V, a Dominican Pope, he introduced the rosary to the Christians. Anong sabi niya? Lahat ng Kristiyano, dasalin ang Santo Rosario upang magtagumpay ang laban sa Lepanto. At habang naglalaban po ang mga Kristiyano at ang mga Turko sa Lepanto, walang tigil ang mga Kristiyano sa pagdadasal ng Rosaryo at nagmilagro ang mahal na Birhen, nanalo ang mga Kristiyano laban sa mga Turko. Kaya si Pope Pius V, dineclare po niya na ang October 7, it is the feast day of Our Lady
of Victories, to remember, to commemorate the battle in Lepanto na nagwagi ang mga Kristiyano. Later on, his successor, Pope Gregory XIII, changed the feast. Sabi ni Pope Gregory XIII, palitan natin yung piyesta, gawin nating first Sunday of October. And we will call this feast as the Feast of Our Lady of the Most Holy Rosary. Why? Dahil rosaryo ang ginamit na sandata ng mga tao upang magwagi sila sa gera, sa laban. And afterwards, Pope Leo XIII, ginawa niyang month of the Rosary ang buong Oktubre. That's the history of the Holy Rosary, my dear friends. Naglayag, nakabangka ang mga Kristiyano kasama si Maria. Ngayong panahon ng pandemya, kung ating pagninilayan ang larawan ng Mahal na Birhen ng Lanabal, nakabangka. Anong sabi ni Father Roger Kirao? Si Maria, ngayong panahon ng pandemya, handang maglayag. Handang maglayag para sa kanyang mga anak. Sasagupain niya ang pandemya at bibigyan niya ng katapusan ang krisis na ito. We believe, my dear brothers and sisters, that Mama Mary will put an end to this crisis, to this pandemic. Kung papaanong nagwagi ang mga Kristiyano sa Lepanto, kung papaanong nagwagi ang mga Pilipino laban sa mga Olandes sa Manila Bay, naniniwala ako tayong mga Pilipinong Katoliko, malalampasan natin at magwawagi tayo sa pandemyang ito, sa COVID-19 na ito, gamit ang sandata, ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario, ang sandatang ginamit ng maraming santo. Ang Santo Rosario, ang sandatang ginamit ng mga naunang Pilipinong Katoliko, at lahat sila nagwagi sa tulong ng Mahal na Birhen Maria. At ngayong panahon ng pandemya, Santo Rosario din po ang solusyon. Naniniwala ako, Santo Rosario din ang solusyon at ang sandata upang mapaglabanan natin at malampasan natin ang pandemya ngayong kasalukuyan na ito. Ang Pilipinong Katoliko na nagmamahal kay Maria ay minamahal din ni Jesus. Pueblo amante de Maria. Kakanta tayo po yan kay King Pampanga. Balayan ang malugod kang Maria, balayan ang malugod king Diyos. Lalawigan, Kapampangan, balayan ang pinili ng Diyos. Mabuhay ang Birhen, mabuhay ang Rosaryo, mabuhay ang mga Santo Domingo na nagtatag nito. Amen. Talakad tapo. Manalangin tamo, Ginoong Jesus, ing kapansin dili king Birhen na indumo, ya, ing kayang kazalpantayanan, uling meniwalaya, tegulaling ng lubos, ing kayang sarili keka, king pamisip, amano at dapat, ing kakatapong pakibat, king balang kaidunan, Ginoo, iturumo king masal kalupa ng Maria. Itangan po. Ginoo, ituro mo keng masal kalupa ng Maria. Ginoong Jesus, kingke kang ebanghelyo, panagkat mo, ing kasalpantayanan. Ititinggap mi king binyag, dapot alos emeragul. Idake mo kesana, king matatag ng kasalpantayanan, ning banal mong Indo, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ituro mo keng masal kalupa ng Maria. Ginoo, binaming pagmulalan, ing kasalpantayanan ning indumo, inya awsan miyang indumi mo naman. Ibiye mo sana ing lugod, mitagulaling king ke kaming sarili keka, anti mo ing depatano, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ituro mo keng masal kalupa ng Maria. Ginoong Jesus, ibiye mo sana kaya kami, ing tetagan, tuki ka ring bakas ng indumo, at ing tiwala ka ring mamuntukan ming espiritual, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo, ituro mo keng masal kalupa ng Maria. Ginoong Jesus, ibiye mo sa kaya kami, antimonong makananong binye kang Maria, at
karing minunang Kristiyano, ing katapatan, king pamakirake, king metong atinape, at metong akalis, ipanalangin mi keka o Ginong. Ginoo, ituro mo keng masal, kalupa ng Maria. Ngini, adwan tampoing sarilitang kapagnasan. Ginoong Jesus, ing Birhen Maria, binyena ing kayang sarili, ating sablangatyo kayo. Manasiwana ka king mayampat a katapatan. Ipagalo mo ing grasyang maniwala keke kanti mo ing depatana. Banda, apagsilbyanda ka, ading paraming tao, anti mo ing gewana ke kabanan imbyen. Ikaw mabibiyat magari, manggaman kingalanganga. Amen. Kunin mo, Diyos, at tanggapin mo ang aking kalayaan, ang aking kalooban, isip at ngunit ako, lahat na hawak ko ng loob ko ay aking alay sa'yo. Nagmula sa'yo ang lahat ng ito. Muli kong handog sa'yo, patnubayan mo't paghari, ang lahat ayon sa kalooban mo, magutos ka, Panginoon ko. Tagling, tataling, ipagkaloob mo lang ang pag-ibig mo. At lahat ay tatalikdan ko. Tatalikdan ko. Manalangin kayo kapatid, baring kakot kayo yung daon, tanggap yarapan ng Diyos, sigpang bayupayang tuto. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, ki ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katap kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, o ikpaming miglalang sa upan mo kesang matampang, makapidaon kareting ayin, ay yampang mi at makapigunam, karing banal misteryo ning kabubugtungan mo anak, bakit mga intulid numabang king pengako na muring Kristong Ginome. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo. At kaya At kaan, nayo ring puso'y. makayat na no, Salamatan tayong Diyos sa ginutam. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, sugat at makakabus ing pasalamatan da ka, king sablang penandit, at numan ka rin o ginubanalig pa. Mayupang dito at alanganggan Diyos, kamilatan ng Kristong Ginumi. Mapaladyang dili ka ring sablang babay, ing malabirhen, ake kang piniling maging indu, ning bugtong anak, king kayupayanan ning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, maging tunay ning indu, ning kekang anak, abayit na, anti mong sala ning metoyat,
Ulinita, kamiring sa belang koring angel karimbanwa, dalit ming kekang ligaya, lain makyabi alang tuknang, babye kapurian keka, at ngamingang kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginoo, mipnuyaing banwa, mipnuyaing yatu, kike kang ligaya. Hosana, Hosana, katasan. Hosana, Hosana, katasan. Nuaning daratang, ing lagyo ning Ginoo, nuaniya. Nuaning daratang, ing lagyo ning Ginoo, nuaniya. Hosana, Hosana, ing katasan. Hosana, Hosana, ing katasan. Tunay kapin banalogin ni kayong panibatanan ng sablang kabanalan ulinita pagparlampumi. Pabanalan mo sa dating ayat ng slag ni Espiritu mo, ban para kay kami, malyalang katawan at daya ning ginuming Ezo Kristo. May midaan kusang lubkim pa may lazat kamatayang kinuhaning tinapi, at pepasalamat siya kay kapiraso ni, at binyere ka rin kayan disipulos nga na tanggapanyit, ikongan at kananye, iti ang kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan, kinwaning kalis. Pasibahin pe pasalamat kay kat binyaning kalis kaning kayang disipulos nga na tanggapanyait, ikongan at minamko kanit. Iriang kalis ni ganakong daya, ing daya ning bayo talanggang tipan. Amibu para kaygat pareng sablang tao, bangkit ami patawaran ng kasalanan, daptanyait bilang kapigagan akan kanak. Masyagdayang yan misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi, O Ginoo, ing lugod mo kay kami. Lugod at tapat, lugod hanggang kamatayan, at ini magmasusi kami. Huling kaya beda ka, matibe ming sasal pantayanan, ingakit daka. Potang datang naka, potang datang naka, hingkit ang ligaya. Gaganakan mi, pagmasusyan mi, sa salpantayanan mi. Nyangining gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyobli ng mebya ng anak mo,
Daraon miya kek, iting tinape ning biye, aring kalis ning kaligtasan. Lain wing pasalamatan kek, ing pepalyarian mo kaming, matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kek. Mapakbak mabaming pagamamo. Kingamangan sanang misulsuluking katantayang Kristo, tipo na kamanting metong ning Espiritu Santo. Kanakan may paing Santa Iglesia, mong makalaganap king meto yato, baniganap ya king lugod, kambi ng Francisco, kikaming Papa, i Florentino kaming Arsobispo, at ding sablang pari. Gagaman na yun kapag suling mi ating sablang miyangon na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan gamang karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabi ng Maria, ing birhin inuning Diyos. San Jose, adali sa esposo, kaya bering apostol at ing sablang santo at tinupad king malmong kaburyan, kikaban ning panahon, puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Isu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambinat kayag pangmayupay, kagum na Espiritu Santo, puriyan dagat parangalan, manggaman king alanganga. Ngini puriyan tayong igpa, miglalang keka tamungan. Someone like you, atang ke kami, engkayarian mo, may pamintuan ng lumo. Kiliking at king banwa, may pamintuan ng lumo. Ingkakanan mi, King Aldo, ibiyemo que kami, King Aldo ngeli, ari patawad mo que kami, deng salami que anting pamamatawad mi, kaning may kasake kami, emo kay ipay sa aking tukso, nunay kabusking maro. Ikaw nga miyogino, Kinga sablang marok, malagan mo ipagkalub, ing kapayapan king panahon be, ban king kasaupanan ing kekang pakalulo, parati king may kabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambeni maligaing kapanaligan, king payatan ni Jesu-Kristong kekaming talapangabs. O Ginoong Jesu-Kristo, sinabi ka rin kay ang apostoles,
ing kapayapan lalakwang ko kegayo, ing kapayapang gubabye ko kegayo. Emo sana babalikdan, ding ke kaming kasalanan, nunilawan mo yung kasalpantayanan, ning keng iglesia at pamayapan me, ampon bilog nagpangking kaburian, igang biyet magari, manggaman king alanganga. Amen. Ilugod at kapayapan ng Ginoo, mantabe sa kapilanman ke kayo. At keka antimoro. Bakit tapong yan, mikakami itong tamo at mikakalugod king Ginoo. Kapay. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos sa milagro, ing kasalanan pakaluluan mo kami. Agnus Dei Quitoris, peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo'ing kudirin Diyos, nyo'ing milalakong kasalanan ng yat, nuan limayaos kingapunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka. Dapot, ikasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Potapong mag-communion tamo, munta na kayo mo po kening arap na ning comulgatorio, communion rail keninek, kailalam, makadistansya kayo, angga ka rin. Ne po, imbes na kami munta ke kayo, ikayo nang lumapit kening communion rail. sapagkat naroon ka. Ni unos ng pighati at kadiliman na Maria sa puso ninuman.
ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamali. Inang sinta, inang inigilig. Maria sa puso inuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamali. Inang sintang, inang ginigilig. Siklod tangan po. Ing tatak ning mabiye Diyos, o kakong Diyos, kakong malugod ay pa, tatanggapan keng mitnong lugod at kapasalamatan, ing kekang dibinong tatak ning pamamingwa, ing kekang kadyosan, babalot ne ing katawan kut kaladwa, mangaman kapilan. Duro ko kong mitnong pakumbabang kapasalamatan, at darawon ko ing matinding lugod at katapatan kaya ka, kakong pakamalan ay pa. Pagparalumpo ko kaya ka, ing panluwalo mo ko, at ding pakamalan ko, kapamilatan iting makapasubaling tatak, at pangako ko, ing biye ko, king pamanyuyo kaya ka, manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan ay pa, ibiye mo ing pakalulo mo, karetang panahon, kaluguran ay pa, darawon ko keka ing katawan kut daya, kaladwa at panga Diyos, ing kekang dusok at kaluguran ay anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yato, ampong para kaligtasan daring sablang anak mo. Amen. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manluwalo ka sana kining pamakilaban mi, antabayanan mo king salansang, king dewa kaning mapamirayang demonyo, pagamo ami mikeka, king lupigan ni saning Diyos, at ika, prinsipe ring ehersitos ning banwa, king upayang tinggap mo king Diyos, patulandungan ni king impyerno si Satanas, pataniring alwang mga rawak espiritong luyon-luyon king yato, at maninton king kasiranda ring kaladwa. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mo kami. Orasyo Imperata, panalangin laban king COVID-19. O Diyos sa ikpami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi, adwan mi kaya ka ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakalataw, ipanalangin mi ngang tabayanan mo la, rin tawang mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at manpat king pangakalat na, kambilan at ingatan mo la, ring doktor, nurses at ding sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyo la, karing masakit, kambening belwan at masabal, ipanalangin mila, retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo la, reting lilingap karela, pagkalaman mo lang alangang kapaynawan, detang meyango na biye. Pagkala mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasawb kami karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumikya ka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkala mo iti, kapamilataning ginuming Hesukristo ng anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambe mo, king kami tunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alananga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo,
Magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan, indum Diyos, emo sanay pisawiling aklis mikeka, king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen, Nuestra Señora de Gracia, induning kapaldanan, panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, panalangin mo kami. San Roque, panalangin mo kami. San Padre Pio, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, panalangin mo kami. Palakad na po. Manalangin tamu, o igpaming malagud, king kamamilatan iting banal a Eucharistiyang kaibat mi panggimpanan, papasyag mi ang kamatayan at pangasubli ng Mebyo Kristo ng anak, ipagkalumong makapakyagum kami, king kayang pamaylasa, baki makapakirake, king kayang tulat ligay, king biyalangang, iti adon ikamilatan ng Kristong genume. Amen. Ing genuman tabi kay kayo. At kaya kaan Benisinan na kayo ng Diyos, ingig pa, ating anak, ating Espiritu Santo. Ing Amen. misa may ari may kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos. Manatili ko po king kayong lugar, pag tumayla tayo po, ing Birhen Maria. Pagkanta niya po nga pong Ervin. Bapurey na, induna ning pakalulu. Bapurey na, biyeyu mo panaligan mi. Bapurey na, ikangausan mi. Ikeng pepalakwan anak ng Eva. Pangisnawanan mi, daralungan mi, mga tatangis kening karinaning luwa. Ngamunawari, oke kaming patulunan, balikdan mo kami. Matang mapamakalulu, bahapurey na, ganakan mo kami. Potang atina keking sepunaning biemi. Ipakit may Jesus, ipakit ke kami. Ing bungang kanwana ning sepupunan mo. O mapamakkalulu, o malugod, o mayumong Virhen Maria. Palakpakan tayo po ang Indong Maria. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking Kapabaluan po, deta pungega ng sinimba, midinanla po kanong rosaryo. Sagli mo po. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawin nito ay ang pag-asa
Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria sa anak mo si Jesus. Puso namin ay ihahandog ang rosaryo